Kahit mo naman. Marcel ka? Sorry mo. Pinapakita mo ba ko para ano yun? Anong ginagawa mo sa akin? Diba? Kapabuhin bakula. Anong rin yung bakula? Pag mong dalhin dito yung pinagpagla ng bakula. May amin mga natin eh. Siguro, pilit to may sumutubal pa siguro doon naman doon. Kaya di ba kasama ko ba? Hoy, Pauli Jowa ng Nini. Oh, Bakla, Pauli din talaga. kasi walang app. Kinuha mo ang cellphone. Hoy, inood ko lang yung cellphone yun sa bahay namin. Tinumbang yung makik. Kinuha mo daw ang cellphone, latest chika ka. Ano? Pinost ka sa Facebook, nag-viral ka daw. Tapos ito ba ang halagang 6,000, talagang 34,000. At walang kaabog-abog. Wala na ako. Hindi ko pa. Ang konsensya ko ay clear. Uy, okay lang sir eh. Ay, kompleto tayo mo na ilinao dyan. So, ano? Wala na naman. Wala. At walang aabog-abog. Wala ka abog-abog. Tinutusan ko ng isang customer. Lagi, bakla! Ang ginawa mo kapit, bakla! Bumili ka ng utak doon sa 7-Eleven. Kailangan mo lang kaya, ibig mo na. Nyeta ka! Siya ka, kumain na. Ama ako siya mag-tignan mo. Ingatan nyo naman yung doon, pwede ba KMGS tayo. Tama na-viral ka. Ito. Siya pa yung Ano, i-post mo may video na viral ka. May nang katsa. Wala. Nes. Grabe yung ito yung camera mo. Ito iPhone ko.